higher rep 44N. $75K. N222. $1M. Simple. $220K. Bulb. Sliding pot. So pwede nyo yung gamitan ng mic. Yan. Kaya lang ito sunog na. Hindi na natin pwede ikabit. So ilalagay nyo lang siya dito. So dito yung positive, dito yung negative. Yan. So ang gagawin natin is potentiometer na lang at ikakabit natin sa speaker. So ito guys, ampli. Yan. TDA 2822M. So ito yung supply. So ito yung speaker input. Yan. Cellphone. So 12 volts. So yun lang guys, thank you.